Daman ng mga balita ngayon si Vong Navarro, na nakalabas na sa Taguig City Jail nitong Martes. Talaga namang, masayang Pasko ito para kay Vong, na makasama muli sa laya ang pamilya matapos titigan ng Taguig Regional Trial Court Branch 69. Ang hirit na makapagpiansa, kaugnay sa kinakaharap nitong kasong rape at acts of lasciviousness. Ang naturang mga kaso ay isinampa ng modelong si Denise Cornejo. Itinakda naman ni Taguig RTC Branch 69, Judge Lorelei Datahan ang bail ni Vong sa 1 milyon. Sa pagpayag na makapagpiansa si Navarro, ay binigyang diin ni Judge Datahan na ang kredibilidad ng complainant ang pinakamahalagang isyo sa prosekusyon sa isinampang kasong rape. The categorical and candid testimony of the complainant suffices, and a culprit may be convicted solely on the basis of her testimony, provided it hurdles the test of credibility. Ayon sa inilabas na order ng Taguig Judge. Ayon kay Judge Datahan, nakitaan ito ng inconsistency sa affidavit ni Cornejo. Indeed, the notable inconsistency in the testimony of the private complainant could not be simply brushed aside, considering that this delve into the elements of the offense charged. Ang di pagkakatugma umano sa mga statements ni Denise Cornejo ang naging daan para i-grant ng korte ang bail ni Vong Navarro. Ayon sa korte, salungat umano ang mga naging statement ni Denise sa kanyang alegasyong, siya ay nakaranas ng trauma dahil sa umano'y panggagahasa ng akusado. Masayang-masaya naman ang pamilya ni Vong sa kanyang pagkakalaya, isa na dito ang kanyang asawang si Tanya. Sobrang happy. It's going to be a blessed Christmas, a very good Christmas for the family. We deal with things one day at a time, sumusunod lang tayo sa process. This time, ito yon, we were granted bail, and we are so thankful. Say pa nito, nabalitaan din na babalik din siya agad sa naiwan niyang noontime show na It's Showtime. Tiyak marami ang nakakamis kay Vong, at marami ang manunood sa muling pagbabalik ng actor-host. Heto naman ang ilan sa mga komento ng mga netizen.